Isang magandang araw muli sa ating lahat, mga manonood at mga tagapakinig. Tayo ngayon ay nandito muli sa panambitan, ang munting pagninilay sa ating mga banal na Ebanghelyo. Ngayon ay araw ng Martes at tayo pa rin ay nasa ikalimang linggo pa rin ng Pasko ng Pagkabuhay. Napakagandang pagnilayan po natin ang ating banal na Ebanghelyo na nakasulat kay Apostol Juan, chapter 14, 27 to 31, na halos pinapatungkol dito na ang kapayapaan ang iiwan ko sa inyo. Hindi ito katulad ng binibigay ng sanlibutan. So dito, punong-puno yung habilin ng Panginoon na may isang kapayapaan ang nais niya para sa sangkatauhan. Na ang nais niya sa bawat isa sa atin ay manatili tayong payapa. Totoo. Paano nga ba natin mahanap ang kapayapaan? Marami sa atin, napapagod na. Marami sa atin, nagrereklamo na. Marami sa atin, pinanghihinaan na ng loob. Marami sa atin, hindi na alam kung saan na paroroon. Ito yung mga bagay upang tayo ay makasurvive this time of pandemic, itong krisis na ating pinaglalabanan. Ngunit, ang wika ng Panginoon dito, hindi ito katulad ng binibigay ng sanlibutan. Paano kapayapaan ba ang nais natin? Alam ko, ikaw, tayo, bilang isang tao nakaramdam tayo ng kapaguran. Ngunit, hindi ito ang dapat na maging hadlang upang ang kapayapaan na ating inaasam ang siyang hindi nating makakamit. Sabi nga, tatlong bagay ang dapat ating tandaan. Huminto. Paano huminto? Ihinto na lang ba ako sa aking pangunahing ginagawa ng mga gawain sa pang-araw-araw na ginawa ng ating Panginoon? Ang paghinto ay hindi isang tuldok upang tapos na ang iyong mga ginagawa. Ang paghinto ay isang simbolo ng ating isang munting pagninilay, isang munting refleksyon, isang munting pakikinig sa ating mga sarili. Dapat sa ating paghinto, ito yung paraan upang tayo ay makapagnilay. Pumasok tayo sa mga adoration chapel. Pumasok tayo sa isang simpleng silid. Pumasok tayo sa isang payapang lugar na mararamdaman natin na higit ang banal na presensya ng Diyos ng punong-puno. Ang sabi nga, mas masarap na tayo ay nagsusumamo sa Kanya nang nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso. Tandaan, sa ating paghinto, ito ang pamamaraan upang marinig mo ang mga salita na namumutawi na sa iyong labi. Ang mga salita na namumutawi na sa iyong puso, kung ito ba ay nagbubunga pa ba ng kapayapaan at kapanatagan. Sa bahagi nito, makakamit natin yung tapang, yung lakas ng loob upang tayo ay muling tumayo, upang suungin ang tinatawag na salita na yung paglaban. To fight. To fight this crisis, yung ating pinagdadaanan, kung meron man tayong mga suliranin, kailangan nating lumaban. Lumaban hindi para mag-aklas. Lumaban upang tayo ay magpatuloy sa tamang pamamaraan na ating mga ginagawa bilang isang individual, bilang isang bahagi ng pakikisama sa ating kaibigan, sa ating pamilya, at sa lahat ng ating mga pamamaraan. At syempre, magpatuloy. Magpatuloy tayo doon sa mga aral ng Panginoon na ninanais niya para sa atin. Sir Nay, ganito po ang sitwasyon. Madalas, nangyayari sa iyo to. Aminin mo. Maalis tayo sa bahay, may pabaon na halik ang ating asawa. May pabaon tayong yakap sa ating mga anak. Ngunit pag tayo ay nagkikita-kita na pag-uwi sa bahay, nagiging riot na. Ano ang nagiging dahilan? Ito yung mga bagay na kung saan na parang isang epidemya na hindi natin nakikita sa labas. Sapagkat nung ikaw ay lumabas sa iyong tahanan at ikay pumuntas doon sa iyong paroroonan, trabaho man, eskwelahan man, o saan mang itong lugar, ang mga napupulot natin, nagsisimula sa ating mga mata, sa ating tainga, sa ating pandama, sa social media, sa gadget, at pag-uwi, iba na ang ating bitbit. Yun yung kalaban na matagal na siyang epidemya, na matagal na siyang sakit, na matagal nang may gamot, ngunit hindi natin kayang panindigan. Bakit? Ano yung gamot na ito?
yung sinasabi ng Panginoon, yung kapayapaan. Paano yung kapayapaan na dadaloy? Dadaloy ang kapayapaan na ito kung meron kang pagpapatawad sa iyong sarili. Kung meron kang awa sa iyong budhi. Kung meron kang awa at pangarap sa iyong kalalagyan ng ating buhay espiritual sa piling ng may kapal. Tandaan sa mga anak, hindi porket na ikaw ay pinagbabawalan ay hindi ka na mahal. Hindi porket na ang asawa mo ay humihindi dahil hindi nasunod ang iyong kagustuhan, hindi porket pinagbawalan ka ng iyong anak ay bawal na. No. Ang ibig sabihin ng salitang no sa kabilang banda pa rin is I love you. Why? Bakit ito ay naging salita na naging I love you? Dahil nakikita rito kung paano yung pag-aalala na ikaw ay maingatan. Maingatan sa lahat ng pagkakataon upang ikaw ay patuloy at patuloy na maging ligtas at maging payapang kapiling ng iyong mga mahal sa buhay. Huwag kang mananatili sa mga nasa paligid mo at mga kaibigan mo sapagkat ang lahat ng nasa paligid natin ay hindi perpekto. Walang ibang perpekto rito kundi ang ating Panginoon. Nilikha tayo ng Diyos na perpekto, pero bilang isang tao, tayo pa rin ay nagkakasala. Tayo pa rin ay may kamalian. Tayo pa rin ay may kahinaan. Kaya kung ikaw ay naghahanap lang ng tamang tao, dapat tingnan muna natin yung ating mga sarili. Kung paano tayo muling mahuhugasan. Kaya simulan natin ang kapayapaan na ito mula sa ating mga sarili na mayroong pananampalatayang buhay na buhay, pananampalatayang handang magpatawad, pananampalatayang handang suungin sa lahat ng dako, sa lahat ng pagkakataon na meron tayong Diyos na buhay na lagi natin kasama. Amen. Sabayan niyo po ko sa ating munting panalangin. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, Amang makapangyarihan, salamat sa araw na ito, sa biyaya ng buhay na meron kami ngayon. Nakapiling namin ang aming mamahal sa buhay na kami ay nakakakain ng sapat at wasto sa bawat hapag na aming kakanin sa araw-araw. Patuloy din niwa kaming hugasan ng iyong banal na dugo upang sa aming pamumuhay sa mundong ito na iyong pinagindapat ay maging karapat-dapat kami sa ganitong pagkakataon. Ang lahat ng ito ay aming samo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen, Amen, and Amen. Ave Maria Purisima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen.